sa kusina! Welcome back to my channel! Today, itong mga ito ang magiging sangkap ng ating recipe. Dahil gagawa tayo ng super healthy cleansing salad. At may pa-bonus pa akong sauce sa inyo. At dito sa ating video today, ay bibigyan ko rin kayo ng tip kung paano mas mapasarap ang ating salad. Kaya, manood lang kayo. Bago ang lahat, kailangang hugasan nating mabuti ang ating mga prutas at gulay. Pagkatapos, tuyuin nating mabuti ang ating lettuce. At balatan ang ating carrot. So guys, number one tip ko sa inyo sa paggawa ng salad, lalong-lalo na sa kapag gusto nyong lagyan ito ng sauce, kailangan gawin natin muna yung sauce bago natin i-cut ang ating salad. Number one reason, kasi kapag ginawa natin mauna yung sauce, yung lahat ng ingredient na ilalagay natin for the sauce ay magbi-blend na sila ng mabuti. Kumbaga magiging magkakakilala na silang lahat bago pa natin i-drizzle sa ating mismong salad. So, para sa ating sauce, gagamit ako ng kalahati nitong orange. Half of orange. Bali, pipigain ko lang. Ganyan. At saka guys naghugas ako ng kamay kanina bago ako nagsimulang humawak dito sa ating orange. Kailangan malinis ang ating kamay. And ilalagay ko dito sa ating glass. Ano yan? Yung glass natin. Yan. Tapos, isusunod kong ilalagay ang ating diretso na black pepper. Kunti lang. Kunting salt. Yan. Balsamic vinegar, mga 1 kutsara. Ayan. And some virgin olive oil. Ayan. Okay na yun. Tapos, tatakpan ko itong glass. Para maalog ko ng mabuti ang ating sauce. Dahil ready na itong ating sauce, isi-set aside lang muna natin siya hanggang matapos tayong maghiwa ng ibang ingredients. Tapos, i-drizzle natin siya on top afterwards. So, yan yung number one tip ko. Kailangan, kung gagawa kayo ng salad with sauce, unahin yung sauce para magstay sila together for a while habang hinihiwa yung ating mga sangkap. Okay? So next, hihiwain na natin ang ating ibang ingredients. Gagamit ako dito ng lettuce. Bali, ito ay nahugasan ko na ng mabuti kanina at na-dry ko na rin ng mabuti gamit ang isang spinner. Dapat dry na dry itong ating leaves.
lalong-lalo na yung mga lettuce, ganyan, pag gagamit kayo ng mga dahon-dahon sa salad. Kasi, isang reason doon ay para kumapit yung sauce na gagamitin ninyo. It's very important na dry talaga siya para mas malasahan ninyo yung sauce na ilalagay ninyo. So, uunahin kong hiwain ang lettuce. Medyo malalaki yung hiwa ng ating lettuce, hindi masyadong pino. Yan. Masyadong masarap. Yan, tama na yan. Tama na ito kasi ako lang naman yung kakain. Baka ano. Tapos, isusunod ko yung ating carrot. Bali, isang piraso yung gagamitin ko. Actually, guys, pwede nyo itong depends sa inyong gusto. Ako, mas prefer ko siyang gadgarin kasi mas pino at mas madaling nguyain. Pero pwede nyo rin siyang hiwain kung mas prepare nyo kumain ng crispy. Kasi sa akin, medyo matagal akong kumain. Pag ito hiniwa ko pa, aabutin ako ng siyam-siyam bago matapos. So, gagadgarin ko lang siya ng yan, para makita nyo. Ito yung side na ginamit ko sa gadgaran. Yan. Nagkakakulay na siya. So, tapos na rin yung ating carrot. And, isa pang tip, para mas maganda yung presentation ng ating salad, ipapahuli nating hiwain yung mga ingredients na madaling mangitim. Kaya isa rin yun sa reason na una nating prepare yung ating sauce kasi kapag matagal pa nating nilagyan ng sauce yung ating salad, ay mangingitim na yung mga mga prutas na ito, kagaya ng apple at saka pears, madali itong mangitim. Pero, pag nilagyan mo ng sauce agad-agad, after mo na hiwa, hindi siya mangingitim kaagad. So, yun yung ating tip. Number 3 na pala, kasi number 1, yung gawa muna ng sauce bago ang lahat. Tapos, number 2, i-dry ng mabuti ang ating lettuce or mga gulay-gulay para ma-absorb niya yung ating sauce. Number 3, yung mga prutas at gulay na madaling mangitim o mag-iba yung kulay, ipapahuli natin ng paghiwa. So, gagamit ako dito ng itong apple. Hihiwain ko lang ito ng medyo chunky. Bali, kalahati lang. Ang ating pears, kalahati rin lang ang aking gagamitin. Iwan ko kung may ganitong klaseng pears sa atin kasi dito sa amin, sa Cyprus, bali ito yung aming local pears dito. Hindi ko lang sure sa Pilipinas kung may ganitong klase ba. O baka iba yung itsura niya. Pero basta pears, pwede yun.
okay na itong ating salad. For the last time, alugin muna natin ng konti yung ating sauce para mas maging masarap. Yan, drizzle ko na. Mix natin ng mabuti. Umay, ang sarap. Alam nyo guys, itong cleansing salad, maganda to sa mga may problema sa liver. Kasi naalala ko yung tito ko, may problema siya sa liver, may liver stone siya. Bali sinasama ng tita ko sa kanyang diet yung cleansing salad. Wala nga lang sauce. Bali ganun lang siya, yung pinaghalo-halo niya lang yung lettuce, carrot, tsaka ibang prutas. Tapos yun yung kasama sa diet niya. Instead na kakain siya ng junk food, kakain kayo ng pagkain na medyo mamantika at mamit, mas maganda to isama ninyo. Lalong-lalo na yun sa may mga problema sa liver kasi makakatulong to ng malaki, believe me. And para sa huli, lalagyan ko ito dahil marami kaming dried cranberry, lalagyan ko sa taas niya para meron siyang toppings. Ayan. Actually, may natira pa sa aking sauce. Pwede ko pa itong gamitin ulit bukas. Ilalagay ko lang sa ref. Gagawa ako ulit ng salad kasi natira pa akong ingredients. Yan, na-absorb niya na yung sauce. Try natin. Alam nyo guys, sanayin natin yung mga anak natin kumain ng ganito kaysa kumain ng mga junk foods. Kasi ito super healthy talaga siya. All-in-one na. May prutas ka na, may gulay ka pa. Diba? Yan. Kita nyo ba? So guys, sana nag-enjoy kayo sa ating recipe today. Napaka-simple pero napaka-healthy ang ating super healthy cleansing salad. At sana nag-enjoy kayo sa ating mga tip na ibinigay ko sa inyo at makatulong ito sa mga susunod na araw na inyong kailanganin. And huwag kalilimutan na mag-like, share, and subscribe sa aking channel kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. And please po, leave comment below kung may mga gusto kayong isuggest na mga recipes na gagawin natin sa susunod na videos. Thank you!